Hello guys, so yun, finally makakapag-build na din tayo. So ito na yung mga items, parts na ilalagay natin dito sa case. So simulan na natin. So first thing first, kailangan muna nating kunin yung motherboard to. So yan, so diba? So pero kailangan lagyan mo natin siya dun sa table, tapos maya na natin ilagay sa case. Okay? Okay, ito na yung motherboard. So, gagamitan ko na lang ng magic para hindi na tayo ulit mukhang nag-unbox. Ha? There you go! Magic! So, nilabas na natin yung mga kailangan para mamaya. And then, yung processor. Forward ko na lang ulit. So, yan. Tanggalin muna natin siya. Iwasan yung mahawakan yung gold pin na yan. So, better. Dito lang sa mga side. So, kung mapapansin nyo, meron yung mark na triangle, ayan, sa pinakababa. So, may corresponding mark din yan sa motherboard para mailalagay nyo siya ng tama. Okay, so, I had to change the camera position para mas makikita nyo kapag in-open ko na to. Tsaka, bukas na rin ako ng flash. So, una, gaganyanin mo na. And then, bubukas yung ganyan. Tapos, yan, nalabas na yung mga pins. Okay, kung mapapansin nyo, yan. Yan yung mga pins nya. Tapos, dun sa socket, yung katulad dun sa processor na sinabi ko, yan yung corresponding na markings nya sa bottom left. So, pag nilagay natin yung processor, dapat kung saan nakaalign yung markings ng processor, ganun mo din ilalagay yung position niya. Okay? Tapos, kung mapapansin nyo, may markings dito na yon, yung bilog yon. Tapos, then the other one, ito. Then, sa processor, meron din ganyan. Yan, ito. Tapos, ito naman. Yan. So, pag nilagay na siya dyan, bali ganito yung alignment niya. Pantay lang. Okay? So, lagay na natin. And also, wag nyo muna itong tatanggalin kasi itong takip na to. Kasi kapag nilagay nyo na itong processor, kusa nyo itong matatanggal. And then, make sure na hindi nyo ito mabibend, ha? Kasi napaka-sensitive nyan. Even si Superman, si Henry Cavill, diba? Nagsabi, be gentle. So, ipi-place nyo yan dyan, like that. Yan. And make sure na naka-place sya na maigi. So, kailangan yung i-wiggle. And then, wag nyong po-force na i-push downward. So, let it be lang. Let it be. So, let it be. Okay, tapos. Pag okay na, baba nyo lang ng ganyan. Yung lead. And then, push nyo to. Tapos, down nyo yan, ganyan. Tapos see, kusa siyang natanggal. So, ayun na yung processor nyo. Okay? Then, our next step is putting the CPU cooler. Kung naalala nyo, bumili ako nung aftermarket cooler. In-unbox ko din siya. Ito. Yan. Pero, hindi ko muna ito ilalagay. So, probably sa hiwalay ko siya ng video kasi mainly ang purpose naman ito is for online building, online building, online schooling, and work from home. So, kung yun lang naman yung kailangan nyo, this cooler is fine na, okay na. Hindi nyo na kailangan ng aftermarket cooler na binili ko. So, pag nilagay natin to, ganyan, or pwedeng ganyan. Kayo kung anong position nyo. Pero mas maganda kasi kung ganyan, straight po, straight horizontally. Pero since yung case ko is, kung napansin nyo dun sa unboxing ng case, naka-slant sya, diba yung pahiga? So, kung ilalagay natin to, mas maganda kung paganda. Okay? And also, I forgot to tell, may paste na siya. Kusa, pag binili nyo, naka pre-installed paste na siya. So, hindi nyo na kailangan bumili nito. Yan. Ito, aftermarket paste din to. Gagamitin natin to kapag ilalagay na natin yung isang stock cooler. So, yun. And then, kung mapapansin nyo, try ko i-zoom. Yan. Yung mga dot na yan, ito. Yan. And then, this one. Doon nyo ilalagay itong paa nya. Yan. Doon nyo itutusok. Okay? So, make sure na naka-align sila. Yan. Ganyan. Tapos, konting wiggle-wiggle. And then, pupush nyo lang. Yan. Napush nyo na. Pero wag nyo munang i-push to. Ito dapat. Mas maganda yung ipupush nyo yung lahat ng sides ng hindi sabay-sabay. Dapat isa-isa. Tapos alternate na position. Yan. Tapos follow this one. Tapos this one. Yan. Tapos di nyo lang maigi. Ayan. Okay na. Then, may lock yan eh. Yung lock nya, eto, nandito rin sa head. So, iikot nyo lang ng ganyan. Ayan. Mapapansin nyo. Ayan, zoom ko. Ayan. Eto. Tapos, ba't ang tigas mo? Ayan. And then, ito. Yung iba. Para hindi na siya mabubunot or malalaglag kapag sinabit nyo na sa case. Okay. Nga pala, ito. Kakabit natin to sa yan, sa motherboard, sa system fan, CPU, rather. Okay. So, mapapansin nyo, yan, CPU fan. Diyan nyo siya ikakabit para makokontrol nyo yung fan speed nito. So, pwedeng hindi nyo na lang kontrolin, default lang, para gagana siya. Kasi kung hindi nyo to ilalagay, nonsense, hindi yan iikot. Okay? So, yun lang. So, na-align ko na siya. As you can see, yan. Diba? Stig. So, the next thing na ilalagay naman natin is yung RAM dito sa DIMM slot. Okay? Ito yung RAM natin. Dalawa. Naalala nyo yung ibang motherboard is apat yung DIMM slot. Ito dalawa lang. So, pwedeng i-fill nyo yung lahat ng slot or pwedeng dalawa lang. Pero, mas maganda na yung dalawa para dual channel. Okay? So, gamitan muna natin ng Harry Potter style. So, yun na yung RAM natin. Nilagay na natin siya dun sa DIMM slot. And also, remember yung DIMM slot, meron yung parang bungi. Yan o. So, hindi kayo malilito kung ganito ba ilagay nyo or ganito. Maglalak naman siya. There you go. Ito, yung parang bungi niya. And then, sa ibang motherboard is na lulusin tong ganito. Pero sa akin is, ito lang. Ayan o. So, okay, magkakamali na baka ito sabihin nyo sira. Nakafix yan. So, ang gagawin mo, loose mo lang tong dalawa. Then, lagay mo tong RAM stick. So, as usual, hindi ko siya may lagay. Bakit hindi ko malagay? Baka okay. Kasi, balikan na. A few moments later. Okay na yan. Okay, yun na. So, kapag nilagay mo na siya, magkiklip yan dito. Means, nag-lock na siya. Saka ko na lang aayusin yung wiring ng CPU cooler. Okay na. And then, the other one. Ito ulit. Dalawang 8 gig to. Dual channel. So, total of tips of the heart. Hindi. So talagang masikip pala talaga siya. Hindi pa kasi gamit. First time daw. Okay. Pinawisan ako dun. Since nalagay na naman natin yung processor sa motherboard, kasi yung cooler, then yung RAM. Okay na yan. So, ang next thing naman natin is ilalagay natin siya sa case. So, yun, muna na natin. So, first thing first again, tanggalin muna natin yung mga case side panels. So, simulan na natin. Okay, so yun na yung case. As you can see, hiniga ko na siya para mas madali siyang makatulog. Hindi, para mas madali natin ilagay yung motherboard. Yan. Dito. Ilagay na natin yung motherboard. Una, kailangan yung hanapin yung mga ganito. Ito. So, dyan yung ilalagay yung screw. Dyan yung siya i-screw. Apat na screw lang bali yung may lalagay natin. Kasi, itong case na to is for, pwede rin siyang MATX, ATX, yung mas mahaba yung motherboards. Then this yung eye shield yung sa likod. Ito yung likod ng motherboard or likod ng case, kung nakikita nyo yung mga sinasaksakan ng keyboard, mouse, and everything. Hi everything! Okay guys, so I have to remove this thing kasi baliktad pala siya. Epic. Ang hirap mo na ilagay, baliktad ka pa pala. Yan. So try na natin. A few moments later. Okay. So, next is yung power supply. So, ganyan yung itsura niya. Stig, di ba? Nakatagilid na. And then, ito yung kaninang pinahirapan tayo. Yan. Okay. So, kabitan natin yung power supply. So, ito yung power supply. Magikin natin. Steve. So, ilagay na natin yan dito sa case. So, ito na yung power supply natin. Ilagay na natin sa case. Pwede nyo siyang ilagay ng nakaganyan. Or, pwede din ganito. So, depende sa inyo yan. Pag ganito, kukuha siya ng airflow galing sa case, tapos dito nyo ilalabas nya, hindi nyo. Pag ganito naman, kuha siya ng airflow dito sa ilalim, tapos dito ilalabas. So, but I prefer na ganito, para may sarili na siyang airflow. Hindi na siya umaasa sa iba. Hindi na siya aasa ng hangin na galing dito sa case. Ito, isa pang kinagandahan ng modular power supply. So, hindi mo kailangan to ilagay lahat. Pwede mong alisin yung mga kable na hindi nyo naman kailangan. Then, yung wire niya is tago nyo na lang sa ilalim. Then, pakita ko yung harap ng case kapag nandun na yung power supply. So, yun yung power supply natin. Hard disk, hindi muna tayo maglalagay. Siguro sa next video na lang natin. Isabay yung mga cooler. And also the video card. Kasi kapag nag-build naman kayo ng for online schooling or homework, desktop, work from home, hindi nyo naman kailangan ng video card eh. So, yung mga basic lang muna. So, ilabas muna natin yung mga kable ng power supply. So, itong mga kabling to, yan, SATA, and then Molex. Ito mga kinakabit to sa mga hard drive. SSD, fan, yan. Tapos, ito is yung power ng motherboard. Dito yan. And then, ito is power ng CPU. Ayan, nakalagay. Which is nandito. Tapos, ito is power to sa graphics card. PCIe. Ito, tatong slot na to. So, unahin muna natin yung sa power supply ng motherboard. Madali lang naman siya. Kasi, ganyan lang siya. Pag nilagay, hindi naman siya nakita. Ika lang. Zoom ko yung camera. Okay, so ito yung sa slot ng power ng motherboard. Medyo madiin lang talaga siya. Nakakalik na ba na maayos? Last one para sure. Okay. So, ayan na sa power supply ng motherboard. Then, power supply ng CPU. Ayan, CPU. Baliktad. Ganito. Okay. Ganyan. Tapos, sa kanya na lang ayusin yung mga kable kapag okay na lahat. Maglalagay din tayo ng case fan dito sa likod. Dalawa. So, para may example lang, kapag sakaling bumili kayo ng case fan sa mga build nyo, alam nyo siya kung paano ilagay. Eh, provided din siyang screw sa box. Okay. Pagod. So, yan na. Meron ng dalawang fan. So, yung Molex na galing sa fan, tapos yung Molex na galing sa power supply. Yan, so nakakabit lang siya, duktong-duktong, parang sa Christmas light. So, yun na, madali lang mag-build, diba? Ganyan, tapos yung mga kable, ayan, sumisilip. Yung mga kable, nakaganyan lang siya. So, kung hindi modular yung gamit mong power supply, mag-tendency na magganyan talaga yan. Para lang silang cobra na natutulog sa ilalim. So, okay. Pero hindi ko pa to tatapusin yung cabling ko kasi hindi ko may makikakabit pa tayo in the future. So, mabilis ang kabit lang muna. So, ayan na. Ayan. Tapos, kakabit naman natin yung front panel. Ito. Para gagana yung mga power button, reset sa harap. Kakabit natin ito sa motherboard. Okay? Kung mapapansin nyo, itong cable na to, galing to sa front panel dito. Yan. So yung power button, reset, USB. So itong jack na to, USB 3 to. Isasaksak natin to sa motherboard para gumana yung USB sa harap. Kaya kung mapapansin nyo, kung nagre-rent kayo sa mga computer shop, tapos isasaksak nyo yung USB nyo dun sa harap, hindi na gana. Ibig sabihin, yung ganito nya, hindi nakakabit sa motherboard. Yun yun. Unlike dito sa USB slot sa likod, rekta kasi yun sa motherboard eh. So, yun. And ito, ito yung sa mga ilaw. HDD, LED, power switch, yan, reset, reset, yan. Ayaw pakita eh. And then this one, ito yung sa HD audio, yung sa ano to, sa jack nung sa earphone, headphone, tas mic. Meron din 'di ba instances na kapag nagsasaksak kayo ng earphone sa harap, hindi na rin nagana kasi hindi nga rin to nakalagay o nakasaksak sa motherboard. So, lagay muna natin. So, alam nyo nga na isasaksak siya sa motherboard. Pero, saan part yun? Diba? Ang dami, nakakalito. Kaya, titingin tayo sa manual, okay? So, hanapin natin yung sa graph ng, kaya importante yung manual. Babasahin nyo yan para hindi kayo magkakamali. Okay, ito. Yan. So, hanapin nyo dyan is yung ito. Hanapin ko na konti. Front. Yan lang. Front panel. Number 9. Yan. So, pala tayo sa number 9. Number 9. Number 9. There you go. System panel control. This connector supports several chassis mounted function. I have checked the manual. Isa-isa ko siya. Pero hindi ko makita yung graph kung paano natin ilalagay yung dito. Yung power switch, reset, tsaka LED. Yung pagkakasunod-sunod niya. Pero good thing is yung last motherboard ko, which is MSI. Meron tong graph sa manual niya. Ito, doon muna lang natin titignan. Ito. Ayan. Then, alam, hopefully gumana. Pero alam ko naman is, lahat naman ng positioning ng wirings is pare-parehas. Like this one. Ayan. Pinalitan ko muna yung angle ng camera. Kasi ito yung sa manual. So, kung pagbabasihan nyo sa motherboard, it will show like this. I-zoom natin ang konti. Then, kung una is HDD, dun sa pinakadulo, positive and negative. So, kunin natin yung kable. This one. Ayan. So, good thing mag-asama na siya. And Next one is reset switch. Toh, reset switch sebab and then power LED positive then negative sa kabilang side ng HDD. I think this one power LED punta dito and power LED, ito yung positive, ito yung negative. Then the last one, power switch. And power switch. And then you cable para sa USB 3. Dito na lang siguro. Okay. And then the ito sa audio. Okay, okay na lahat. So, yan. Next naman is natin yung storage. Ito, okay. It is A400 Kingston 120GB. So hindi muna tayo gagamit ng hard disk. Though may gagamitin ako, pero hindi muna natin siya ililipat kasi gamit ko pa siya sa previous kong setup na PC. Doon pa siya nakalagay. So mga siguro sa susunod na video ko, doon na natin siya ilalagay. Then may explain ko na din sa inyo doon yung saan siya ikakabit, pero for now ito muna. So ganyan lang siya kaliit. Ayan, stick, di ba? Ang lagay niya is paganto dito, yeah, dito sa slot na to. So nahiga na natin yung case. Zoom lang natin na onte, just like that. And then ito yung M2. Yan, storage lang to. Ang pinagkaiba lang niya lang sa hard disk tsaka sa SSD is nakakabit siya mismo sa motherboard, unlike sa mga hard disk and SSD, kailangan mo pa ng ganito, kable. Tapos dito siya nakakabit sa SATA ports. Pula ako, nakakangalay. Kailangan lang natin pwersahin kasi may parang lock siya pag dumiin. Yan, okay, ganyan. And then saka na natin to ilalagay. This one, tapos ibababa lang natin ng ganyan. Tapos ilagay natin tong pinaka clip. Okay na ba? Make sure na naka fit yung M2 dyan, na mahigpit para hindi mo siya magagalaw. And then Okay, so ganyan ang itsura niya. Tapos naka-clip yung gano'n. Ayan. Ayan. So okay na. Tatry na natin buksan kung di sasabog. I've connected the cables na kakailanganin natin. Ayan. Medyo pangit lang tignan kasi for testing lang naman. So yun yung power cable o diretso sa from power supply AVR, tapos yung keyboard and mouse. So ganito yung tsura nya pag sa likod, diba? Stick. By the way, naalala ko is yung processor ko pala na binili is walang inboard graphics. Kalimutan ko. So parang hindi ko siya in-explain eh. So bali ikakabit na rin pala natin tong graphics card ko para doon tayo kukuha ng display papunta sa monitor. Okay, so kunin muna natin to. Ito pala yun, magic. Oh my god. So lagay muna natin tong graphics card. It should be like this pag nilagay, pero pag online schooling, homework, work from home, di nyo kailangan ito ha, graphics card, mahal to. And mas kailangan to pag gaming, so you don't need this. Nagkataon lang kasi yung processor ko is walang inboard display, di siya makakuha ng display from dito. So mangyayari, yung cable ng monitor ko, dito ko ikakabit para magkaroon ako ng display. So, ay, sorry. So yun lang naman, o, kapit na natin. Pero make sure na ito is naka-unlock para pwede natin siya ikabit. And then, sukatin natin. Pag dito ba siya inabit? So, eto, tatanggalin natin. Then, gently nyo. Kailangan ba tatlo ibalik ka? Ay, hindi naman siguro. Alam ko, kailangan ba tatlong tanggalin eh. Yes, hindi na. So, yan na. Nakakabit na siya din. Screw na lang ulit natin yung mga pinag-tanggalan. Like this one. So, ganyan yung tsura niya. Stick, diba? Sa next video ko, ilalagay na natin dito yung tatlong fan. Okay. So, lagyan na natin yung kable ng monitor. PCIe. So, kakabit natin siya sa graphics card. Should be like ganito. Okay. Ayan. Should be like this. Nakikita nyo ba? Yes, kita nyo naman, diba? Ako hindi ko makita eh. Ingat lang. Okay, so game. AVR, power supply, power button. Okay, so gumana na siya guys, yan na. Pero kung may installer na kayo ng USB from Windows 10, isaksak nyo na siya sa USB para kapag nagboot kayo, diretso install na siya ng OS. Pero since wala pa tayong next video na natin yung installation ng Windows, so dito muna tayo sa BIOS. So i-check nyo dito sa BIOS kung nakakonect ba yung mga device na nakakonect sa PC nyo. So yan yung nakain si Asus. Ito yung BIOS mode nya. Ayan yung model EXB A65MV5. Okay guys, so yun lang ang tutorial natin, PC build para sa online schooling and work from home. So next video lalagay na natin to lahat. Tapos dyan, and then yun lang. So susunod ulit na video. Automatic yun yun, diba? Sasara.